Maninilo, mega love shoutout. Maninilo. Malabo ata yung live ko, no? Kasi malayo na sa bahay. Umiikot yung signal. Naikot yung signal, Maninilo. Oo. Magtatanim kami dito sa ilalim ng kanyugan ng mga gulay, Maninilo, kasi ang mamahal ng mga gulay sa palengke. Walang signal yung isang sipi ko. Malayo na kasi sa bahay. Buti na lang umabot pa yung wifi. Salamat Maninilo sa pagbisita. Iwan ko lang to dito. Kasi pupunta na ako doon. Hindi na doon abot yung signal. Oo, mga vegetable ang itatanim namin kasi ang mamahal na talaga sa palengke, Maninilo. Grabe. Oo, Bicol, Sorsogon kami. Yung kahapon ang itinanim namin ay sitaw at saka ampalaya. Ngayon naman okra. Tapos marami pang kalabasa, sili, talong, pero ipupunla pa muna yon bago itanim kasi hindi naman ata yung pwede i-direct, no, kasi ang liliit ng mga seeds. Baka hindi mabuhay. Opo, Sorsogon kami. Sorsogon kami, Maninilo. Iwan ko lang to dito tapos mag-ano-ano lang ako doon. Mag magtatanim tapos mag-video ako. Pang-upload na rin. Iba yung live, iba yung pang-upload. 'Di ba ang sipag ni Tres? Yung ano Maninilo, no, need mo na ipunla yung mga sili bago itanim kasi parang hindi mabubuhay pag direct, no? Yung mga ano lang. Siling labuyo ata yung tatanim. Kasi pwedeng paninda sa palengke. Kasi marami yung mga, si father kasi mahilig magtinda-tinda yung mga saging na mga tanim namin, niyog, marami sa kanya nag-order. Kaya sabi niya, buti pa magtanim-tanim tayo ngayon ng mga maritatas, sabi ni father. Kasi nga, mahal daw yung mga gulay sa palengke. Good morning po, Manay Oragon. Shouty, shouty. Salamat po sa inyo dyan. Punta na ako doon sa taniman kasi baka mamaya mainit na naman. Takot si Tres sa initan. Sabi ko mga hanggang alas 8 lang tayo dito sa labas. Tapos uwi na tayo. Iwan ko muna kayo dyan ha. Thank you so much Manoy Nelo and Manoy Oragon. Oo nga, kapag ano, kailangan ipunla mo na Manoy Nelo, no? Kasi kapag hindi ipinunla, baka kainin lang ng mga ano, mga langgam. Babay muna! At ako ay mag-video-video muna doon. Tapos habang nagtatanim na din. Hindi na kasi abot doon yung wifi. Hi guys, good morning. Welcome sa live ni Tres. And ayan, magtatanim na naman po ang Tres Maria. Si Dos nandun po sa bahay. At habang tayo ay magtatanim, itong isang city ay naka-live din eh. Yan, punta na ako doon kasi medyo may kalawakan din tong aming pagtataniman. Kailangan umpisahan ng maaga. Bye everyone! Iwan ko muna kayo dyan.
na ang sipi ni Tres. Ay wow, sana lumalaban pa rin. Madam, shouty shouty, Seven Eyes, thank you so much. Busy kami dun sa dulo mag tanim. Akala ko umikot na, akala ko wala na yung live ko. Madam, salamat. Cherry. Sino si Sis Cherry Paler ba to? Nagtatanim kami ng mga okra. Yung sipik ko pala dito nabibilad na. Malayo na kasi, hindi ko na dinala doon sa dulo kasi wala nang signal. Ilipat ko ng pwesto, baka mamaya umikot na naman. Buti nakisama yung signal, no? Hindi umikot ng umikot. Walang ads, madam, sa'yo o sa akin? Wala, di ko ba na i-on ang aking dollar sign? Kanina pa to naka-live. Sis Cherry, thank you, sisi. Kuha lang ako ng tubig sa bahay kasi uhaw na catch. Malawak pa yung aming pagtataniman. English speaking to, madam, na ano nyo dito comment nyo Ang nakalagay dito, the space is mine. I went live. Magla-live ka din? Magla-live ka din, madam? Or nag-live ka kanina? Hindi ko napansin kasi maaga kami dito sa taniman. Ayan, salamat po sa 9 Eyes. Thank you so much. Kuha muna ako ng tubig kasi si Tres ay uhaw na. Ha? Okay, yung pipino? Sige. Thank you, madam. Sis Cherry. Salamat po sa 7 Eyes na naandyan. Mag-inom muna ako ng water.
Manay Chi, ikaw pala yan, Manay Chi. Manay Shining, kumuha lang ako ng tubig. Kasi ako ay uhaw na uhaw na. Kanina pa kami dyan, alas 6. Anong oras na? Alas 9 na ata. Kailangan tapusin namin kasi mabilis matuyo yung lupa. Tapos nakababad na kagabi yung aming pananim na okra. Kailangan itanim na namin ngayon na half day para mamaya. Mamayang hapon, mamayang alas 4 na lang kami babalik dito. Kasi napakainit na ng panahon. Ayan, salamat po sa inyo dyan. Ako po ay babalik na.
Malapit lang sumabog. Nabibilad na, kawawa naman. Ay, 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 ay. Manay Del's Corner, mega love shoutout. Salamat po sa 6 Eyes na naandyan. Yung aking live ay nabibilad na pala. Kawawa naman yung nagre-reconnecting na aking live. Madam, thank you so much. Magawa ka. Kasi yung mga playlist mo, ang tatagal na nun eh. Yung mga, ay wala ka namang latest na mga upload. Yung live mo na lang madam, magano ako. Salang ako mamaya sa live mo. Mainit na madam, mainit na. Ano na yung aking mukha. Haggard na yung mukha ni Tres. Haggard na yung mukha ni Tres. Gawa ka madam. Kaya lang wala ka mga latest na upload eh. Yung mata ko madam, magang-maga pa kasi panay pa yung ubo ko. Ubo, sipon, grabe. Haggard. Bakit ang mukha ni Tres? Nakikita naman dito yung aming pagtatanim dyan. Malawak na yan madam, tas madam yun nung sa dulo, mga pili yun, hinihintay kitang pumunta dito. Manay Del, salamat Manay Del sa pagdaan, thank you. Siguro madam, blurred no, kasi ang layo-layo na ng ano, layo ng live ko. Para na lang kami mga langgam. Ayan o, naglilinya pa si father ng, kasi naubusan na ng linya. Ayan. Tapos lalagyan niya ng fertilizer bago namin tataniman. Napalaban si Tres, kailangan daw namin madam magtanim ng mga gulay kasi ang mamahal ng mga gulay sa palengke, grabe. Yung isa, yung 1/4 ng ano, yung 1/4 ng ano yun? 100, yung 1/4 ng sibuyas. Tapos yung mga gulay, tag 100, mahigit 300 na yung 1 kilo. Malawakang garden na to, Manay Dels. Malawakan na to. Kalahating hektarya to eh. Itong mga inano ni father, nararo niya. Magkakalahating hektarya to. Samot-sari yung itatanim namin, madam. Kahapon, nakapagtanim na kami ng sitaw, tapos ampalaya. Tapos ngayon, may isang linya na mahaba na pipino. Tapos ngayon naman, ang dami talagang buto ng binili ni father na okra. Kalahating kilo, 'di ba? Ang tagal namin, kanina pa kami nagtatanim ng umaga hanggang ngayon, di pa matapos-tapos yung okra. Marami talagang ma-harvest namin ito. Siguro bawat harvest isang sako. I-deliver ni father sa palengke, ititinda niya daw kapag namunga na. Salamat po, Manny Dels. Bisita na lang ako sa inyo mamaya. Mga bahay-bahay nyo mamaya kapag wala na akong gawa, pag uwi sa bahay. Buti na lang nakisama din yung ano, kahit ang layo-layo na ng bahay namin madam, tingnan mo yung bahay malayo na pero abot pa rin yung wifi dito. Ano kasi yung wifi namin, yung binabayaran namin tag 1.5, 100 Mbps ba yun tawag doon. Pero nga sabi ni Dos, kailangan na namin magbawas. Gawin niya na lang daw ng 50 Mbps ba tawag doon. Kasi nga, nahirapan na din kami sa pagbayad. Every month, 1.5. Tapos wala namang pumasok na every month, 1.5. Wala naman pinagkakakitaan.
Yung sa kopra lang kapag meron. Pero hindi naman yun buwan-buwan eh. Hindi naman buwan-buwan nag-harvest ng kopra. Kaya sabi ko kay Dos, mag-isip na tayo ng business, yung pwede natin pagkakitaan. Pagpasabay namin kay Father ipagtinda sa palengke. Oo madam, ang mahal ng ng wifi, 1.5 yung binabayaran namin. Sabi ko mag-ano na lang tayo? Mag magbawas. 'Di ba meron lang noon, madam, yung parang niluludan lang every month 700 ata 'yun. Kaya lang hindi na kami makakagamit ng maraming CP, limited na lang din kasi ano, kasi nga bawas na yung Mbps. Mayroon ba Manedels, tag 1K lang? 1.5 kasi sa amin eh. Kaya naman kahit malayo, naaabot pa rin ng sagap ng signal. Ha? Si Mother, tinatawag na ako, bilisan ko na daw kasi matutuyo yung lupa. Kasi mainit na, tapos mahangin, mabilis matuyo yung lupa. So, iwan ko muna kayo ulit dyan, madam. Samantalahin ko na yung pagla-live. Ayan o, sino kayo yung 6 na matang na andyan? 6 na nakatambay. Ayan o, gumagalaw-galaw. Yung malakas kasi yung hangin. Baka mamaya paglingon ko, nasa baba na to, nasa damuhan na yung city. Malakas yung hangin. Converge. Dito kasi Manay-Dels, wala eh. PLDT dito sa amin. PLDT, wala nag-ano kami niyan, nag-inquire kami ng Converge. Wala. Kaya PLDT, ang PLDT talaga mas mahal. Kaya nga sabi ko, try namin mag-load na lang 300 or 500 ba yung isang buwan. Kaya lang mahina din kapag data lang yung gamit. Low data. Yung maglo-load ka lang na giga 300. Mas mahal. Manay Chi, salamat Manay Chi. Bawi na lang ko sa inyo mamaya. Mag-live ka Manay Chi mamaya ha, after lunch. Nasa bahay na ako niyan. Mamaya tapusin lang namin muna hanggang dyan sa may niyog. Tapos uwi na kami. Pahinga na. Mamayang hapon na naman kami magtanim ulit. Mga alas 4 or alas 5 basta hindi na mainit kasi masusunog na naman yung stress. Sunog na nga. O siya, iwan ko yan. Nabulol na naman ako. Iwan ko muna kayo dyan. Ayan, salamat. Salamat Manay-Dels. Thank you, thank you.
Uwi na at kami ay pagod na. Ma'am Ann, chanting Queen Dami Galov, shoutout. Salamat po ng marami sa inyo dyan. Manay Del, salamat. Ayan, pahinga na kami kasi anong oras na. Gutom na ang Tres. Gutom na si Tres. Mamayang hapon naman kami ulit. Kasi pagod na. Malawak na yung amin na pagtaniman ngayon. Mamayang hapon naman meron pa kaming natirang okra na itatanim, tapos yung kalabasa pa mamayang hapon, kalabasa, pipino, tapos yung talong ano muna daw, at saka sili ipunla muna. Reggie, Miguel, shoutout po Sir Reggie. Shouty, shouty. Thank you everyone. Nanganak na ba yung baboy, ma? Di pa. Silipin natin yung baboy. Malapit na tong mga anak eh. Chun chun. Ano? Hindi ka pa nanganganak dyan? Chun chun. Chun-chun! Chun-chun! Yan, malapit na tong mga anak guys na baboy na to. Aalagaan namin yung biik. Pag nanganak na siya dyan, ilang buwan mabago mabutas? Yung mawalay, mahiwalay. Ilan? Sarong bulan? 45 days? 55? Minsan 35, 45. Tapos yun, alagaan natin yung biik. Lahat na lang alagaan. Mari mo na pagbinta. Diyan, tama na dyan. Dakulo sa mga 5 digdi. Diba? Yan. Malapit na yan. Paglupos na, maano na? Ang talingo. Maagbo na. Kasi para ano siya sa putikan, para yan. Tawan mo tubig di mo. Ayun, malapit ng mga anak yan. Ano na? Kita na ang aray ko. Lobo na si Tres. Excuse me po. Taba na ng aking tanim na strawberry. Inubo na si Tres. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Tubig, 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 tubig. Diyos mio, Marimar. Dangog talaga. Hindi na talaga ito mamumute. Tinibi na si Tres. Ay, Diyos ko Lord. Tubig, tapat. Tubig, tubig. Tama na to. E-ended ko na to. Grabe. Nagapal ka lang naman ko.
Salamat. Thank you everyone. Madam, salamat Mama and Queen, Manay Dels, Manay Shining. Salamat po sa inyo dyan, sa lahat ng mga sumilip, bumisita, tumambay sa aking live. Thank you so much po. Mag-in live na po si Tres kasi inatakin ako ng ubo. Grabe. Salamat po. Bye everyone. God bless. Balikan ko kayo after nito. Mama and Queen, thank you so much, Madam.